There's no stopping. We need to keep on moving forward. Para tuluyang maabot ang aming mga pangarap. Handa ka na ba? And of course, mahalaga na habang kinakamit namin ito, don't forget to spread all the love in the world. And how are we going to do that? Simple lang, ang mag-travel! Sa isa sa tatlong islang ipinagmamalaki ng Masbate Province. Welcome to Burias Island! Road trip tayo! Road trip tayo! Yes! Welcome to Road Trip! Pero dalawa lang sa inyo ang isusama sa papuntang Burias. Teka lang, habang anong binyahe namin eh, tapos may maiiwan. Ayun, may maiiwan sa inyo. Hindi, pwede. Sino kaya ang maiiwan? Ano ba to? Ako ba? Ako ba kulang? May kulang ba sa akin kaya ako dapat yung maiwan? Ano? Dapat ba maputi? Di ako yun eh. May mga ganun criteria na dapat ba nagsistart yung name kasi Ayra and Ara eh. Wait, tatawagan ko si Mommy kasi sure ako na hindi talaga ako yung may iwan eh. So, tawagan ko na lang muna siya. Tinawagan ko yung mom ko and then sinabi ko sa kanya na baka lang na ako yung maiwan. Baka lang. May ano na naman. Yan, wait lang. O, wag mo munang kunin. Wait lang. Starstruck lang to. Starstruck lang to, guys. Live elimination. Ano? Game. Oh. Bakit may ganon palang mga pasabog dito sa episode na to. So parang, sino yung maiiwan? Yun. Pero eventually, wala namang naiwan. Joke lang naman yun. Mula pa sa Cowport sa Camarines Sur, mararating ang Burias Island via 2-hour boat ride. Go girls! Kahit 2 hours yun, in-enjoy ko yung makita yung dagat, yung mga isla. Ang buri ay isang uri ng palm tree kung saan ang mga dahon nito ay ginagamit bilang bubong ng bahay. Laganap daw ang tanim ng mga buri sa lugar, kaya tinawag itong Burias Island. To Santos Square. Thank you po. Salamat po. May pa ganito pa sa Island. Oh. Nung sinabi sa akin na sa Masbate daw pupunta, nag-research ako. Tinignan ko kung ano meron dito, ganyan. Tapos nakita ko yung mga islands. Sabi ko, wow, ang ganda ng mga beaches nila. Ito na, mag-island hopping na kami dito sa Burias Island! Aim high agad ang trip namin sa araw na ito, ang mag-20 feet cliff jump. Na-try ko na mag-cliff jump, pero ito level ah. Hindi ko ganyan level. Ako talaga yung parang kumbaga sa sinasabi ng mga millennials, Gina G talaga ako. Let's do it. Game? Go, Klea! Game. Go, Klea, laban! Diretso pa. Oh my God! Break lang, tapos ay kamay mo dito. Cross! Pero bueno ka. Kitid lang siya as in isang tao lang yung kasha. Tapos pag naglalakad ka, nagsishake pa siya. Yun yung mas nakakatakot. Hindi ko alam kung nakakatalon ako! Bueno! Klea, ikaw na lang! Masarap sa feeling ko gusto ko ulit-ulitin yung ganun kasi mahilig talaga ako sa mga adventures, yung mga mahirap or hindi mo madalas gawin. So, takot ako sa mga tignan yung baba. Kaya nga takot ako ma-fall. Yun! Oh my God, wait lang! Ano po bang tamang gagawin para hindi mamatay? Hindi ka lang makuha mamatay kasi malalim naman yan. Ang first thing na una mong gagawin, huwag kang kabahan. Straight lang yung paa. Straight lang po. Straight lang daw paa. Oh my God! Go girl! Wait lang. Ayan mga paa. Mommy! Let's go! Diretso mo na. Oh my God! Go Ayra! Kaya ko po! Kaya mo yan! Speechless! So, pero ang sarap ng feeling after yung nawala yung kaba mo. Na-discover ko dito sa cliff jump na kaya ko pala, matapang pala ako. Oh, ikaw na! Oh my God! Kaya yan. Pag nandito ka lumalakas yung heartbeat mo. Oh my God, bakit ang taas nga niya from here? Pag nandun ka na sa taas, parang malulula ka. Makita mo yung babagsakan mo. Feeling ko kasi parang ang baba ng water na babagsakan ko kasi ang clear eh. So kita mo agad yung ground. Natuwa ko na lahat kami nakapag-cliff dive and then sama-sama kaming tatlo. Hi everyone! Hi! And now we are in... Animasola! Yo! Go! Punta pa lang namin doon, nakita na namin yung mga rock formations. Ang ganda kasi sobrang laki. Sabi ko nga parang sa isip-isip ko parang nasa... Ano kami? Chocolate chip world. Pero sa ganda ng lugar na ito, maniniwala ba kayo na ang ibig sabihin pala ng Animasola sa Latin ay lonely soul? Ay, parang relate much ako, Beshi, ah. Char. Nakuha kami ng mga shells, ng mga nakuha. Ako, nakuha ko ano. Parang, hindi siya parang eh, totoong part talaga ng tao. Ako din, Klea, may nahanap ako. Talaga? Diba mo ba yan? Nakahanap na ako ng kabiyak ng puso. Wow, literal ba yan? Tingin? Okay. Puso mo ba ito? Hay nako! Tama na nga muna ang drama. Ituloy na natin ang paglibot dito sa isla. Mermaid Slayer. Ang paniniwala daw ng mga tao dito, parang dati doon nakatira doon talaga nag-chill yung mga mermaids. Kasi yung astig guys, meron talaga siyang parang upuan. Tapos meron parang, alam mo yung parang form ng mermaid na nakaganon yung tail niya, tapos kapit siyang ganyan, ganda-ganda niya lang. Na-imagine ko yun. Fantasize mermaid. So, medyo natuwa ako doon, naging interested ako doon kasi imagine kung meron talagang mga mermaids doon before. Alam niyo ba mga ka-road trip na ang Masbate ay ang rodeo capital of the Philippines? Kaya ngayon, meron kaming pupuntahan na isang rancho na napakaraming baka. At balita ko, ha? Meron daw tayong ma-action adventure! Oh, tara na, James! Tara na! Ano nang ginagawa mo dyan? Ikaw muna. Sige. Pupunta kami dito sa rancho. Sumakay kami sa pick-up. Tapos kaming tatlo, nag-decide kami, sige, sa likod na lang tayo sakay para mas enjoy, para mas feel natin yung moment. Hindi namin nakakalain, sobrang mag-e-enjoy kami kasi mas kita namin yung view, mas malakas yung hangin. Kasi syempre makikita namin sa city, puro buildings dito. Ay, ang presko, ang peaceful. Ang bayan ng San Pascual dito sa Burias Island ay kilala rin bilang Isla Rancho. Isa kasi sa pangunahing pamumuhay ng mga lokal ay ang cattle racing. Tay, ano pong gagawin natin ngayon? Makina po. Paano po nyo ginagawa po yung pagtatatak po? Tinatumba yan, bakit? Hindi naman po diyan marking na hindi tinatumba. Sa lead ko na ito, makakapagpatumba ba ako ng baka? Sabi nila kuya, hawakan daw namin or tapakan daw yung sa may likod area, and then si Klea yung maghahawak, and then Ayra's holding the tail, parang pinupol niya yung tail. Siyempre natatakot kami kasi baka bigla siyang magwala. Nagsimula sa mga Egyptians ang ganitong paraan ng pagmamarka ng baka noon pang ancient times. Nakalaunan ay nakagisna na rin nating mga Pinoy. Akala ko before, pag kunyari sinabing markings, like pinapental pen lang nila yung sinusulatan lang nila, but then nope. Ayaw yan lumapit tayo guys, tara na, ayoko na. Oh my God, sorry! Bye-bye! Sorry, we're so sorry. Mula sa bayan ng San Pascual, isang oras ang boat ride at masisilayan na ang white fine sand ng isla. Kaya kami ngayon sa Nalisayan Island! Maambon guys, pero okay lang. Ang clear ng water. Nalisayan Island, yung pag malayo pa lang, nakikita ko na yung sand, yung white sand, nakikita ko na siya, sabi ko, oh my God, ang ganda. Tapos yung pagtingin ko sa water, parang crystal na baby blue na turquoise ng color. Sand. Actually, it wasn't bad na umulan. Na-enjoy ko yung ulan. Actually, dream ko maligo sa ulan, by the way. Never ako pinayagan ng mom ko nung bata ako. And it was fun. Tapos yun, may mga, nakita kami yung mga bata. Nakakatuwa kasi sila-sila lang oh, tapos ang saya makapaglaro sa mga bata. Feeling namin, mga bata kami, nagbasaan kami, tapos naglubog-lubog kami, ganyan. Na-enjoy lang namin yung simplicity and mas na-appreciate namin yung life. Enjoy lang. YOLO! Habang naglalakad kami, may mga bato kami parang rock formation, mga tao rin naman yung gumawa, pero parang pinapataas nila na pinapataas. Ano, gawa tayo? Gawa rin tayo. Pataasin! O sige, game. Kaanap tayo. Na! Ano to? Competition ba to? Oo, pataasin. Pataasan. Pati ba naman dito competition? Di ba kayo na-pressure? Pero walang prize. Para sa kids eh. Ako inaano ko yung balance. Kailangan flat muna. Oo, flat muna yung ano, bago pa ano. Sa akin puro flat eh. Kasi flat din eh. May similarities. Guys, eliminated na ako. Wait. Whoa, every piece counts. Oo, kumapagsak na yan. Oops. Na, baby. Teka lang. Suko na siya. Uwian na! May nanalo na! Corona test! Ay, wait lang! Congratulations! Taglagyan natin, wait lang. Ito yung corona niya. Ayan, yan ang corona mo. Oh. Yun! Okay! Kaling ni Klea, power talaga ng babae na. Pero ayun, nakakatuwa kasi si Klea, nag-share siya sa amin about sa pag-beauty queen niya. Ano, parang siyempre, nape-pressure na din ako. Lalo na pag napag-uusapan yung beauty queen, ganyan. Madami ng taong nagsasabi sa akin na, uy, sali ka na, kailan ka sasali? Kasi may mga tao din na nagda-down din sa akin. May mga, alam mo yun, nako-compare ako sa ibang girls na, ay, mas maganda siya sa'yo, mas payat siya sa'yo, mas, alam mo naman, macho ko eh. Dream ko na rin talaga maging beauty queen. Ginawa kong stepping stone yung pagiging artista para mas makilala ako ng mga tao. So soon, sige, parang if may chance ako na makasali, gagawin ko talaga siya. Ano ka ba? You're beautiful in your own skin and in your own... Don't live up to other people's expectations. Yes. Kung sino ka, yun ka. And kung ano yung dreams mo, achieve mo. Not because yun yung gusto nila for you, but because gusto mo. Oh, okay. Group up tayo. Wag dito, wag dito, wag dito, wag dito, wag dito. Yeah! Dito sa aming bayan, sa bayan ng San Pascual, meron kaming pinagdiriwang na Isla Rancho Festival sa tuwing Mayo. So sa ngayon, meron kami mga bisita. So nais namin ipadama sa kanila o ipakita kung gaano kasaya magkaroon ng Isla Rancho Festival. Tinatawag na barn dance ang sayaw na ito. Ito ay simbolo ng social gathering ng mga taga San Pascual sa Burias Island. Yung mga dayo, once na nakapunta na sila dito, not only magagandahan sila sa tourist spots na ino-offer ng Masbate, but yung mga tao daw talaga. Like yung mga tao daw mababait, yung mga tao maalaga, ganyan. Sobrang napakasaya po. Natuwa po kami na naka-join po si Arra, Klea at Ayra po. Sa sayo po namin, nakasabay po sila. Kaya doon natuwa po kami ng gusto. After we bust a move, time for our sugar fix! Matarala! Matarala! Ano, binuhat mo? Ano po ba yan? Ito po, mamang cocoa sugar. Cocoa sugar? Oo, cocoa sugar. Paano po yung ginawa, nanay? Galing po ito, ma'am, sa tuba. Cheers! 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 Narap! Pwede na lang kain. Pwede na pang dessert na ito. Madal na agad. Ito lang. Palalasahan mo yung ano eh. Yung coco talaga. Saktong-sakto lang yung lasa niya. Latik! Latik. Lasang latik siya. Ganun. Buti na lang, nandun si Nanay Nenes. Kasi siya lang yung ano eh. Siya lang yung gumagawa ng coco sugar. Tsaka sabi niya, kung hindi daw dahil doon sa coco sugar niya and sa coco jam, hindi niya mapag-aaral yung dalawa niyang anak. Nanay, pagpatuloy niyo po yung ginagawa niya para po din sa pangkabuhayan niyo and para sa mga anak niyo. Yes, sacrifice talaga yun para sa children niya. And yung mga moms na ganun, sobrang natatouched ako. Ibang klase talaga ang pagmamahal ng isang nanay at ng sweet na cocoa sugar. Cocoa sugar ang nagsilbing pampagana. Ngayon, move on tayo sa bida ng kanilang handaan, ang lechon! Dito sa Masbate Province, ang must try na hindi raw dapat naming palampasin ay ang kanilang lechon baka! Okay. There you go. I'll use the spoon. Oops! Sorry. Ayan, ready. Oh, cheers. Okay. Cheers! Grabe, ako yung pinaka... Ayan. Ready? Uy, ang lambot. Sobrang lambot. Sarap. Tama ka. Yung amoy pa lang, ang bango kasi syempre baka. Pero iba kasi yung baka dito sa Masbate. Sobrang lambot. Ang sarap nung lasa. Pagigin na natin sila. Pagigin na natin sila. Oo nga eh, tayo pa yung nauna eh, di ba? Ayan. Sarap po, kaya na po tayo. Ayan. Okay, guys. Sabi nila dito, may papanood daw sila sa atin. Ay. Ano naman yan? Ano yun? May idea kayo? Naintriga ako Ano kaya ito? Baka ito mga... Road trip. Road trip yung mga fail natin. Wait! Pwede yung video natin. Videos natin, yung mga throwback photos. Oh my God, no! Be, tara na. Uwian na. Ginalingan mo eh. Best friend ko yan ah. Pagdilat ko, OMG! Ang momshi. Siya yung nagsasalita. Nakakaloka. May isa pang kulang eh. Love life. Wish ko naman this time, sana meron ng tamang lalaki magpapatibok ng ilusyon. Natouch ako na yung advice niya sa akin. Dapat daw pagbigyan ko naman ng puwang yung love life, ganyan. Pero naintindihan din naman nila ako kasi parang, ano nga, inuuna ko muna yung family, ako. Thank you, Owang! Salamat. I love you. Hi, Klea. I wanna wish you the best of luck sa lahat ng endeavors mo. And congratulations on your showbiz career. I know that you're doing very well. And I also heard that you want to be a beauty queen someday. Ang advice ko lang sa'yo is, never stop dreaming. And if you really want to be a beauty queen, just train hard. Of course, pray. And you know, you're just gonna reach that dream as long as you never give up. Nakakatuwa na nakakuha ko ng advice ng video greet. Video greet talaga from beauty queen. And mas na-inspired ako kasi siya din, parang ilang beses din siya nag-fail pero hindi siya gumive up agad. Thank you, Miss Winwin. Salamat! Hello, anak. Gusto kong malaman mo na si Mami ay proud kung ano man ang karir mo ngayon. Alam ko, anak, na medyo nahirapan ka dahil malayo kami sa'yo. Pero sana lagi mong iisipin, kahit nakahiwalay kami sa'yo, mahal ka namin ni Daddy. Ano, Ara? Hello? Huwag pigilan. Okay lang yan. Okay lang yan. Na-touched ako sa mom ko. Kasi yung mom ko hindi siya expressive. As in, hindi siya yung... I mean, like, showy siya in terms of actions. Pero, sa words, hindi siya masyadong expressive sa words. Oh, so I mentioned na one of my regrets in life would be not spending enough time with my family when I had the chance. Kasi right now, currently I live alone and my mom lives in Cavite and my dad lives in Mindoro. The way na gusto kong bumawi sa kanila is to give back. Hi, Mom! I love you so much and I will do anything for you. Like, I have this sense of urgency to give back sa inyo, sa iyo most especially, and our whole family. Never kong i-wish na magkaroon ka ng replacement sa heart ko. As in, sobrang thankful ako na may mom na ganyan. As in, mom ka talaga. It's another day to explore Burias Island in Masbate. At ngayon, under the sea adventure naman ang aming ganap. Kasama natin ngayon si Sir Jerome, ang ating open water scuba diver. Yay. At dahil, Sir Jerome, hello. At dahil dyan, magsascuba diving tayo. Yun! Nalagay ko na yung oxygen na yan. So, ano po kaya yung first namin need na gawin? So siguro po dapat ma-familiarize muna tayo kung ano yung mga gamit na ginagamit natin sa pagdadive. Ito po ay medyo mabigat. Na-excite ako na parang, uy, matatry ko, ganyan kasi makikita ko yung mga corals, yung reefs, tapos makikita ko yung mga isda, makikita ko yung ilalim ng dagat. Yung mga tinuro nila sa amin were basics lang naman kung paano mag-equalize, which is very important kasi the more na you go deeper sa water, mas tumataas yung pressure. Dahil second time ko palang mag-scuba at first time for Klea and Ayra, dito daw muna kami mag-practice sa mas mababaw na tubig. Konti pa lang yung isda na nakita ko. Nakaka-enjoy kasi nakita ko na yung ilalim ng dagat. So guys, done na kami sa tutorial part. Next up, dun na tayo sa malalim na, like like 15 to 20 feet na. Para kang lalakad. Lumipat na kami sa mas malalim, mga 15 to 20 feet dun na. As in, sobrang ganda sa ilalim. Yung, ang slow motion lahat. Pag nakikita mo yung mga kasama mo nagsiswim din, ang sarap sa feeling nung makitang ganun. Sarap sa baba. Ang sarap underwater. Nag-enjoy kami kanina, kaka-scuba dive underwater. Yes! Sir Jerome, ayan. Samahan niya kaming kumain. Let's eat! Sarap. Ano ba? Dito na tayo. Sa Balinsasayaw. Magsasayaw ba tayo dito? Wait, yes. Party ba to? Wait. Hindi, ano ba? Balinsasayaw, isang urian ng ibon. Ay, oo, true. Oo. At balita ko, dito sa Masbate, meron daw silang 80,000 na ibon. 80,000 kasi. Na balinsasayaw. Oo. Good. Ang ganda! Oh my God, ang galing! Hindi ko na ganito yung cave po ito dati. Tatay Edir? Tatay Edir. Hello, Tatay Edir! Dito na ba yan? Ano masyado kami na-disrupt sa sobrang... Sobrang ganda na ba yung maiiyak na tumutulog? Yes, Tatay Edir! Parang amoy pang kulot. Hindi na amoy pang kulot. Oh my God! Nung pumunta kami sa Balinsasayaw House kay Tatay Eddie, noong una, akala ko birds lang siya na naka-cage. Kasi hindi ko pa nasusearch eh. Tapos, nung pagpasok namin, hindi ko in-expect na parang ganun yung itsura na bahay talaga. Grabe, ang galing! Ang dami nila! Tapos yung nest nila. Tatay Eddie, ano po ba ang history? Bakit dumami na ang Balinsasayaw dito sa... Nagawa na yun sila. Okay. Dito sila, dalawa lang silang piraso. Hanggang sa... Dumami na nagdumami. Ang amazing kasi doon, pagpasok namin, talagang kumpul-kumpul sila. Para talagang kuweba yung bahay na yun na punong-puno ng Balinsasayaw. Ang ganyan lang sila kaligit talaga. Kasi parang yung candy na kinakain ko. Yung tagbala mo. Ano po ito? Oh my God, ang cute! Ang cute! Kaya sobrang liit mo nga. Parang ano, yung beige. Oo na. Si Tatay Eddie, tinuloy niya pa kami around the dark room. Nakita namin yung, pinakita niya sa amin ano itsura ng laway ng mga birds. He showed us the eggs. And he showed us, yung mga anak and yung mga chicks. Nakakatuwa naman. Ito, parang glue. Oo nga. Kasi sabi ka, wala pang feathers yung baby. Yung chicks. Oh my God! Ngayon. Hindi, pabaliktad na pa. Oo, yung gift of life. Tapos nagsabi kami, oh my God, ang galing talaga ni Lord kasi ang dami pa namin hindi alam na nangyayari sa mundo, sa paligid namin. Ang galing lang ng life. Ang mga laway ng Balinsasayaw ay nagiging sangkap din sa tinatawag na bird's nest soup. Sina Tatay Eddie at ang asawa niyang si Nanay Dina ay expert na sa paggawa nito. Inihihiwalay nila ang hibla ng pugad mula sa namuong laway ng mga Balinsasayaw. at pagkatapos ay inihahalo sa kanilang noodles recipe. Guys, sino po yung nag-invento ng recipe ulit? Kami rin lang. Sila yung asawa. Yung asawa niyo po. Hindi na gumagana. Ito yung ano. Ito daw yung laway ng Balinsasayaw. Yung parang crystal? Oo. Parang gelatin na clear. Parang gelatin. Oo nga. In fairness, ang sarap ng laway nila. Ang isang bowl ng bird's nest soup ay nasa halagang 1,000 pesos. Na good for sharing naman, mga ka-road trip. Parang ano siya? Teka. Parang noodles na. Ganun, noodles. Bilang sabi ni tatay, nakakapagpalakas daw to. Marami pa tayong energy. Oo ma, meron pa. Marami pa tayong gagawin. Sa 3 araw namin dito sa Burias Island, hindi lang magagandang lugar ang aming na-discover, kundi maging ang aming mga sarili. May mga bagay pala na kaya ko talagang gawin. Minsan kasi naiisip ko rin, kaya ko ba to? Nag-hesitate din akong gawin. Pero syempre, kailangan lang natin magtiwala sa sarili natin. Kaya mo yan! Bigay ka ng oras sa sarili mo na marami ka pang bagay na matututunan. Tapos buuin mo muna yung sarili mo. Pag nandito ka, pag nag-travel ka, dapat talaga nire-relax mo lang yung mind mo and, you know, thank you God for nature. If it wasn't for nature, walang realization. Kaya naman bago kami umalis ng Burias Island, lulubusin na namin ang aming sightseeing. Mula sa bayan ng San Pascual, punta naman tayo sa bayan ng Claveria. Pupuntahan natin eh. Ay, kuya! Tapos pupunta tayo din sa bundok na kung saan makikita yung both sides ng island po. Sige po! Umpisahan na natin bago naubos yung lip tint ko. Lip tint ko po kasi. Ang bayan ng Claveria ay napapaligiran ng maraming bundok at burol. At ngayon, iaakyat daw kami ni Kuya Al sa happy place where we can heal our hugot. Kasi hiluin talaga ako eh. As in, kahit sa gym, kapag nabibigla yung katawan ko, pag wala akong maayos na kain, yung eyes ko parang nagbablock na lahat ng nakikita ko. Uy! Pulang. Gandhi. Wait lang. Meron na. Okay na. Ikaw dati. Ginawa namin ni Ayra, binigyan namin siya ng water and medyo pay ganyan kasi medyo mainit talaga eh. Kuya, malapit na ba talaga tayo? Less than a kilometer. Nakikita ko na yun. Don't come to the light. Wala? Okay na, promise. Okay na. Last, exhale. Kaya natin. Wala tayong hindi kakayanin together, mga best. Kaya push lang! Real, ito na po ba yun? Oh, at least, diba? Wow! Yung view naman, sobrang nakaka-relax. Kasi sobrang hindi mo ito makikita sa Manila. So, overlooking yung Mount Mayon and yung Animasola Island na pinuntahan namin the other day. Ganda na nature! Galing ni God! Amen! Thanks sa road trip, guys. Karoon tayo ng bagong memories! At dahil nandito na kami sa final destination ng aming road trip, oras nang ipagsigawan ang mga bagay na matagal nang nagtatago sa loob ng aming mga puso. I will never stop dreaming! Woo! Mas lumakas yung loob ko kasi parang para sa akin, pag nasa taas ka, mas naririnig ka and mas malapit ka kay Lord, di ba? I love me! Hindi siya yung katulad ng ibang sigaw lang eh, na sa workshop, ganyan. Ibang klaseng sigaw, parang merong mas may na-let go pa. Ay! Mom is the best! Nasigaw ko sa lahat ng to yung love ko for my mom.